Ilang lugar sa Socsargen binaha dahil sa walang tigil na ulan. Yan ang balitang hatid ni Justoni Humamil ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Stranded ang mga sasakyan na ito sa Digos-Jansan Highway, partikular sa Barangay Tagansuli, Malalag, Davao del Sur kahapon ng umaga. Matapos ang pagguho ng lupa sa gilid ng highway, resulta ito ng pag-ulan simula pa noong Miyerkules ng gabi. Sa video nakuha ni Giselle Reyes na kabilang sa mga na-stranded na nanggaling pa mula sa General Santos City, hindi na makita ang kalsada dahil sa tubig baha. May mga puno din na inanod. Kaya dumaan na lang sila sa takurong Makilala Digos Road upang makarating sa Davao City. Sa kalsada papuntang Sitio Baluyan, Barangay Bulton, makikita ang mga napinsalang poste ng ilaw at makapal na putik at mga troso na tinangay ng pagragasan ng tubig mula sa itaas na bahagi ng bundok. Patay din itong baka na nadamay sa pagguho ng lupa. Napinsala naman ang dike sa Malalag na malapit lang sa palengke ng bayan. Dahil dito, binaha ang palengke kaya sarado ang mga establishmento at stall. Sa Suluk, Davao del Sur, hindi na rin makita ang mga palayan na lubog sa tubig baha, maging ang ilang kabahayan. Sa Santa Maria, Davao Occidental, nagmistulang dagat ang harapan ng Municipal Hall. Ang responder truck naman ng BFP sa naturang bayan, natumba. Umakyat na lang sa puno ang residenteng ito na natrap dahil sa lagpas tao na tubig baha sa Purok 2, Barangay Buayan, General Santos City. Agad naman silang nirescue upang mailikas sa ligtas na lugar. Samantala, maraming motorista at commuters naman ang na-stranded sa boundary ng Alabel, Sarangani at General Santos City matapos malubog sa baha ang kalsada dahil sa pag-apaw ng Buayan River. Kaya gamit ang truck ng Philippine Army, pinasakay dito ang mga tao upang maitawid sa baha. Kanya-kanya namang salba ng kanilang mga gamit ang mga residente ng Alabel na nakatira malapit sa Buayan River. Ayon sa LGU, higit 100 residente ang inilikas sa Barangay Maribulan. Apektado maging ang Malungon, Sarangani kung saan maraming residente ang lumikas dahil sa pagbaha na pumasok sa kanilang mga bahay. Napinsala din ng baha ang maraming tulay sa lugar. Ayon sa Pag-asa, ang trough ng low pressure area at intertropical convergence zone ang nagdulot ng masamang lagay ng panahon sa malaking bahagi ng Mindanao. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Tony Humamil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.